Batanes muling binuksan sa mga turista matapos ang 2 taon. Tourist arrival sa Ilocos Sur nadagdagan rin. Yan ang balitang hatid ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV Balitang Amyanan. Binuksan na sa mga turista ang probinsya ng Batanes matapos magsara ng 2 taon bunsod ng pandemya. Kailangang fully vaccinated. Hindi mo na pinapayagan ang 5 taong gulang pababa. Maximum of 50 tourists lamang kada linggo ang pinapayagan sa trial period na hanggang katapusan ng Mayo. Mataas naman din ang accuracy ng rapid antigen. So kahit wala pa kami molecular laboratory, kahit hindi pa siya natatapos, may daily flights ka rin sa Batanes kasama yung papunta ng Tuguegarao. So yung RT-PCR namin as of now, pwede ipadala. So kaya ang health cluster namin medyo naging confident. Kailangang magsumite ng vaccination certificate, SPAS at Certificate of Acceptance. Kailangan ding dumaan sa screening paglapag sa lalawigan. Ipinagbabawal din ang makihalubiro sa locals. Mula higit 2,000 na turista noong Enero, umabot na ng higit 28,000 na turista ang naitala nitong buwan ng Abril sa Ilocos Sur. Malaking bilang na raw para sa muling nagbubukas na turismo. Yung data namin as of now is okay na yun. May mga nasurpass na tayong mga probinsya sa pagdagsa ng turista. Malaking tulong daw ang mga festivals, Holy Weeks at patuloy na bababang kaso ng COVID-19. Mas mataas pa raw dito ang datos kung isasama ang day visitors. Halos 50,000 ding domestic at foreign visitors ang naitala ng Vegan City sa mga piling tourist spot. Actually, yan pa lang yung initial collection of data na nakuha namin kasi estimation lang ng talagang pumunta during the Holy Week season kasi ito yung pinaka super peak season ng city is probably more than 100,000 siguro yung makukuha nating data. Nakahanda naman umano ang mga lalawigan at tourism sector kung kailangan maghigpit dahil sa patuloy na banta ng COVID-19. Ivy Hernando para sa GMA Regional TV.